Bagyo na. Good morning! Oh my God, nasa naman yung mga biskwit? Huh? Hello, ate. My mini-me. Nakita silang cartons, guys. Huh? What? What did you say? Hi, guys. Good morning. Mother. Hello. What are you doing? Wala, guys, na-plant si mother. Kala, cute lagi ang buyak mo. Ano yan, si buyak? Amo ba sa ini si buyak? Kala ka cute. Tapos dagan pa mi buyak. This is a plant. O may ini buyak ba po ini ma? Hala. Hala, ka cute. Pink. Wa ini kan manang? Oo, grabe ka nice. Pink and is a buyak. Super cute. Tapos daga pa may daghang hanging flower. Very sunny na her. Thanks God, no more typhoon and earthquake. And I'm with us. Mauli lang ka masudil, Carmen? Dili pa. Masud na si Mami. Di pa. Di ba? Ano may ini? Ano ilang mga suipot-suipot. Oh, halabig. Gunti ka magbala si Mami. I-hold ano ini. I-hold ang cellphone. Lang ha? Lang ha? May nigas sa muduaan sa una. Magbutang papila oh. Ini papil, may nadaan sa derilas, tapos isuyod ra ini. Tumikit buto-buto. You do like this. We call it her support. And then do like that. Tika, ganti lang din. Nara ka, kinangla iduk-duk dari. Kung kamok rabandab. Sabi nagkimo. Mapapa na mo. Balik mo gito. Boy, nagani ako to. Oh, Joe! Okay. Naana siya. Isa pa, isa. Ikaw na raw. One more. Kalisto ni Mami na. Wala. Amo iniladuaan ko man diri sa amo. Tabi. Oh, go hold. Sige na, tiro. Hold na ah. Hindi ako may bayo. Sige na, go. Hindi ako may bayo. Sige na, go. Kaya mo. Sige Sige na. Laong, laong. Sige na, tuda ha. Kaya, tinta ni mami. Sige. Kanya wala ang ariyo. Wow, si ate kalisto. Sige. Laong, ila. Pagay ang balaong dadyon. Sige na. Tuda ha. Oh. Look. Ato si Mami sa dapa. Bye-bye. At si Mami sa dapa. At tumigdapa. Hello. Brown out diri karon sa dapa kay generator na pandan. Share kami kuman sa pintalan kay magbata ko pinta para pintalan ko kwarto para ma-obtro na color para makalimot na kita sa mga negative charot. I choose the Princess Peach color for wall. Hi. Cute guys. Oh, grabe ka na sa flower ni the violet. Tas japay. May ni color pink ba? Kuga na ini. Hi guys, and kabalik ko lang galing sa dapa nagbili ng pintal kasi lang ipintal ko yung room, i-renovate ko yung room ko kasi ano, para makalimot sa medyo na ni Agi gamay, char. So this is my small room. I-paint ko yung wall, tapos yung kisame, tapos ayan. Ito yung bed ko, nilinis ko na yan.
Hi guys! Mag-start na kami pagpintal para mawaya na ang mga bakas-bakas ng mga sinaunang panahon. For the wall is color, ano pa ito? Princess Peach? Princess Peach, tapos yung sa ceiling naman is white. My co-pintor is Russell. My kumari. Basta ka daw siya. Cheating! Cheating! Round and round we go, losing self-control. I keep telling myself, but I don't wanna let you know. Is this what we become? Strangers on the run, looking for something, chasing the sun. All those days, trying to find a place where you only can just be alone, be alone. All those nights lying by your side, like it's a vibe, feeling it shine under your spotlight. Kung ako puti, siya ba dahil? Round and round we go, losing self-control. I keep telling myself, but I don't wanna let you know. Is this what we become? Strangers on the run, looking for something, chasing the sun. All those days, trying to find a place where you only can just be alone, be alone. All those nights lying by your side, like it's a vibe, feeling it shine under your spotlight. Like it's a vibe under your spotlight. That's the way every day goes. Looking back, I know we started falling. We were falling in love, yeah. Took my heart and you rode off. Was I feeling never enough for you, baby? When you left me chasing you, chasing you. Siguro mas okay ni kung roller ang tagbutang mo. Roller ang tagpen. You did the... Bakit nagkape na ka? Pwede na magpinto. Ano? Pwede na magpinto. Dito naman tayo mag-ayos-ayos kasi kailangan natin ayusin yung mga kalat. Ito yung pick up. Dito kasi nabusan ako ng ng paint na white para sa ceiling, wala na. So ayan. Okay ata yung kalabasan ng kulay, at least may kunting buhay na yung kwarto ko. Kasi hindi ko to na-paintalan dati kasi nga busy. Ngayon nagka-time ako para linisin. Kaya tayo ilagay ang ating mga makeup kit, mga lipstick, mascara, ito, mga eyebrows, tapos yung brush. Kalimutan ko na ito gamitin. Tapos nalagyan ko ng earrings. Guys, in-order ko to sa Shopee pero may problema siya dito. Hindi ko masyado magamit kasi parang siya imaluwang. Parang wala lang spring yata. Guys! Problema nga lang hindi ako nakalaban ng walang pilo, isa lang. At least may kabuhay-buhay na yung kwarto ko. Hindi na katulad dati na walang pintas. Parang na siya, maaliwalas. Tingnan yung parang
refreshing, yung parang bago na an ato kinabuhi, charot. Ato nakalimtan ang mga nakaagi. Malinis na siya, yung suklay ko at saka yung mga makeup, yung mga gamit ko pang kilayan, mga lipstick, saka yung nail polish. Ayan, my best friend, hello! And tapos yung relo ko nandiyan nakasabit, and ayan. Okay na siya, tidy. Ayan yung mga bags ko dyan pa kasi I need kailangan ko dyan may yung lansang rack. Sabit ko dyan ako mga bags, and then yes, yung wifi nandyan, charger, headset, kailangan nandyan yan sa tabi ko, and my two pillow, my favorite pillow, and of course my rosary, hindi yan nawawala, kaya yan, protection ko yan, yung pillow ko. So ayan, comfortable na ako matulog mamaya. Ayay, nagpintal na yung legs, tapos ayan, grabe daming pintal, feeding the pig time, and then but so tired, paganda ang tulog ko mamaya. Ayan, thank you everyone, bye bye. Days trying to find